Ang mga lahi ni Esau. Ika-36 na kabanata. Ito ang salaysay tungkol sa pamilya ni Esau na tinatawag ding Edom. Nakapag-asawa si Esau ng mga babaeng taga-Kanaan. Sila'y sina Ada na anak ni Elon na Hiteo, si Oholibama na anak ni Ana, at apo ni Zebeon na Hiveo, at si Basemat na kapatid ni Nebaiot na anak ni Ishmael. Ang anak ni Esau kay Ada ay si Eliphaz. Ang anak niya kay Basemat ay si Reuel. At ang mga anak niya kay Oholibama ay sina Jeus, Jalam, at Kora. Sila ang mga anak ni Esau na isinilang sa Kanaan. Dinala ni Esau ang kanyang mga asawa at anak, ang lahat ng sakop ng kanyang sambahayan, pati ang mga ari-arian at mga hayop niya na naipon niya sa Kanaan. At lumipat siya sa isang lupain na malayo kay Jacob na kanyang kapatid, sapagkat hindi na sila maaaring magsama sa isang lupain dahil sa dami ng mga ari-arian nila. At ang lupain na kanilang tinitirhan ay hindi sapat sa kanila dahil sa dami ng mga hayop nila. Kaya roon tumira si Esau na tinatawag ding Edom sa kabundukan ng Seir. Ito ang salaysay tungkol sa pamilya ni Esau na ama ng mga Edomita na nakatira sa kabundukan ng Seir. Ang anak na lalaki ni Esau kay Basemat ay si Reuel, at ang anak niyang lalaki kay Ada ay si Eliphaz. Ang mga anak na lalaki ni Eliphaz ay sina Teman, Omar, Zepho, Gatam, at Kenaz. May anak ding lalaki si Eliphaz sa isa pa niyang asawa na si Timna. Siya ay si Amalek. Sila ang mga apo ni Esau kay Ada. Ang mga anak na lalaki ni Reuel ay sina Nahat, Zera, Shama, at Miza. Sila ang mga apo ni Esau kay Basemat. Ang mga anak na lalaki ni Esau kay Oholibama ay sina Jeus, Jalam, at Kora. Si Oholibama ay anak ni Ana at apo ni Zebeon. Ito ang mga lahi ni Esau na naging pinuno ng iba't ibang angkan. Ang mga lahi ng panganay na anak ni Esau na si Eliphaz na naging mga pinuno ay sina Teman, Omar, Zepho, Kenaz, Kora, Gatam, at Amalek. Sila ang mga pinuno sa lupain ng Edom na nagmula kay Eliphaz. Sila ay nagmula sa asawa ni Esau na si Ada. Naging pinuno rin sa Edom ang mga anak ni Reuel na sina Nahat, Zera, Shama, at Miza. Sila ang mga apo ni Esau kay Basemat. Naging pinuno rin ang mga anak ni Esau kay Oholibama na anak ni Ana. Sila ay sina Jeush, Jalam, at Kora. Silang lahat ang lahi ni Esau na mga pinuno ng Edom. Ang mga lahi ni Seir. Ito ang mga anak na lalaki ni Seir na Horeo na nakatira sa Edom. Si Lotan, Shobal, Zebeon, Ana, Dishon, Ezer, at Dishan. Naging pinuno rin sila ng mga Horeo na nakatira sa Edom. Ang mga anak na lalaki ni Lotan ay sina Hori at Heman. Si Lotan ay mayroong kapatid na babae na si Timna na isa pang asawa ni Eliphaz. Ang mga anak na lalaki ni Shobal ay sina Alvan, Manahat, Ebal, Shepho, at Onam. Ang mga anak na lalaki ni Zebeon ay sina Aya at Ana. Si Ana ang nakatuklas ng bukal doon sa ilang habang nagpapastol siya ng mga asno ng kanyang ama. Ang mga anak ni Ana ay sina Dishon at Oholibama. Ang mga anak na lalaki ni Dishon ay sina Hemdan, Eshban, Itran, at Keran. Ang mga anak na lalaki ni Ezer ay sina Bilhan, Zaavan, at Akan. Ang mga anak na lalaki ni Dishan ay sina Uz at Aran. Ito naman ang mga pinuno batay sa bawat lahi ng mga Horeo na may pinamamahala ang lupain sa Seir, sina Lotan, Shobal, Zebeon, Ana, Dishon, Ezer, at Dishan. Ang mga hari ng Edom. Ito ang mga hari ng Edom noong panahon na wala pang mga hari ang mga Israelita. Si Bela na taga Dinhaba na anak ni Beor ay naging hari sa Edom. Pagkamatay ni Bela, pinalitan siya ni Jobab na anak ni Zera na taga Bozra. Pagkamatay ni Jobab, pinalitan siya ni Husham na taga Teman. Pagkamatay ni Husham, pinalitan siya ni Hadad na taga Avit na anak ni Bedad.
Si Hadad ang tumalo sa mga Midianita roon sa Moab. Pagkamatay ni Hadad, pinalitan siya ni Samla na taga Masreka. Pagkamatay ni Samla, pinalitan siya ni Shaul na taga Rehoboth na malapit sa ilog. Pagkamatay ni Shaul, pinalitan siya ni Baal-Hanan na anak ni Akbor. Pagkamatay ni Baal-Hanan na anak ni Akbor, pinalitan siya ni Hadad na taga-Pau. Ang asawa niya ay si Mehetabel, na anak ni Matred at apo ni Mezahab. Si Esau na tinatawag ding Edom, ang pinagmulan ng mga Edomita. At ito ang mga naging pinuno sa mga lahi ni Esau na ang angkan at lupain ay ipinangalan sa kanila. Timna, Alva, Jetet, Oholibama, Ela, Pinon, Kenaz, Teman, Mibzar, Magdiel, at Iram.